Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV Travel Update at welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, meron na naman tayong i-update na bagong labas na post na biyaheng tabako to PITX at PITX to, at galing ng tabako. So bago yan guys, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout pala kay Juni Asmolo. Shoutout sa iyo, Lodi. At shoutout din kay Prissy Vlog Official. At shoutout din kay Master Tenbo TV. At siyempre gusto ko rin i-shoutout ang aming founder. #sana all. Shoutout sa iyo. At sana yung grand eyeball natin sa December 19 ay makapunta ko, Lodi. At kumapanood mo naman ang video ito. Salamat sa iyong pag-organisasyon sa Team Bicol Vlogger. No. So yung guys, bago tayo magsimula, mag-intro muna tayo. Yo, what's up guys? I'm back, Pasamok TV, at ito na yung i-update natin na bus. Okay guys, ang i-update natin na bus ngayon, ito ang Mark Ives. Ayan, makita nyo sa screen. Mark Ives ang i-update natin. So yung guys, kasi naglabas ang Mark Ives ng kanilang biyahe. Itong biyaheng ito ay Tabaco to PITX at PITX to Tabaco. Okay, sisimulan ko sa galing ng Tabaco to PITX. Ang biyahe nila, December 1, December 4, December 10, December 13, December 16, December 22 at December 25 at December 28. Yan guys ang biyahe galing Tabaco to PITX. 5 PM ang alis ng bus. At pag galing naman ng PITX to Tabaco, meron silang biyaheng December 2, December 5, December 11, December 14, December 17, December 23, December 26, December 29. Yan ang biyahe nila galing PITX to Tabaco sa loob ng December season. Ang simula ng biyahe ay 7 PM ang biyahe guys. Okay guys, para naman sa requirements, sa PITX guys, ang requirements talaga diyan, anti-gin. At kung kayo is sa PITX manggagaling patungong Tabaco, anti-gin ang kailangan, at doon rin kayo magpapa-anti-gin sa PITX. O kung meron na kayong fully vaccination card, pwede nyo nang dalhin ito at para ma-present nyo rin. Pero ang alam ko guys, talaga anti-gin talagang required yan sa PITX terminal, only in 850 pesos. Pwera pa yung pamasahe sa bus. Okay guys, ganun din guys sa Tabaco to PITX at ganun din ang patakarin nila. Anti-gin din galing sa Tabaco, pero walang nakalagay kung magkano ang anti-gin sa Tabaco terminal. So, meron ibibigay akong contact number, doon na lang kayo magtatanong kasi wala silang ibinigay na abiso dito kung magkano yung pamasahe o kung magkano yung anti-gin requirements. Pero ang alam mo talaga sa PITX terminal, kasi dyan ako sumasakay, ang anti-gin dyan ay 850 pesos. Okay guys, sa mga magtatanong naman kung kayo ay uuwi ng Sorsogon, meron na rin silang daily trip to Sorsogon also available na. Kung kayo ay uuwi ng Sorsogon, tawagan nyo lang itong number na to. Ito. Okay guys, medyo nabulabog ako. So ayun guys, sa mga gusto sa mga smart user, ito yung number na pwede nyong tawagan. 0968 625 0356. At para sa Globe naman, 0960 588 1879 at 0906 47 43 160. Ayun guys, itong mga number na to, ito yung kung gusto nyo magpa-booking ng maaga para sa December trip, pwede nyo nang tawagan.
Okay guys, sa mga nagtatanong, ano ba to? P2P ba ang biyahe ng Marcaves? Yes, oo guys, P2P ito. Pag galing kayo ng PATX, ang isa lang ang bababaan nyo, kundi Tabaco Terminal. Kung galing naman kayo ng Tabaco Terminal, ang bababaan nyo ay PATX mismo. Hindi kayo pwedeng bumaba kung saan lugar dito sa Metro Manila dahil yun ang patakaran dito sa PATX. Kaya tinatawag nating P2P. O sa madaling salita, point to point. Okay guys, sa mga gusto pa magpa-update kung anong mga biyahe ba, pwede kayo mag-comment sa baba sa comment section. At syempre sa mga bago kong viewers at sa mga bagong napadaan dito sa aking channel, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Travel Update. So ngayon guys, maglalabas ako ng info about sa aking YouTube channel. Baka next year ay babaguhin ko yung pangalan ng aking YouTube channel. Pero yung travel update, nandiyan pa rin yan. At sana huwag niyong kalimutan i-subscribe, pindutin ang bell notification at i-all nyo ito para sa lahat ng mga video yung i-upload ko ay ma-notify kayo. So ayun guys, maraming salamat sa mga nanood at nagsayang ng oras. At mag-ingat kayo lagi dahil may pandemic pa rin. Merry Christmas and Happy New Year. Bye bye!